Okay, welcome me, welcome you, welcome back to my channel. Hello guys. One yung certified driver. Mga guest, nagidok ka. Rowena. Pangmasok niya. Second time around, musod tag Cebu City. Pero di arami sa seaside. Mo ni seaside Cebu. Nahiluman mo? Wala lang, may naraming Di man kay ko teksturya na sa kuan. View lang sa taron. Padomi og Danao. City food. Oh yeah, city food. Okay, kinsay kinsay wala ka rig Cebu, kinsay wala pa ka gig seaside, sa ganit South Reclamation Project. Mao ni siya ang itsura sa South SRP. Daghan pa kayong construction nga nahitabo o buhaton pag yun. Asa dapitang? Sa mga Layo pa dahil. Dili pa ni bridge eh. Daghang mga soon to be rice projects, buildings, mga malls, condos. Siya madlang pips, hawa ng kabunduhan, kaya nagbagyo-bagyo pa man taron. At bakit bigla akong nag-Bisaya? Wag ka. Kaya di naman Miss Bisaya area. Noon kasi yung kabundukan sa Cebu, may mga puno yung tumubo. Ngayon, noon tree planting, tapos walang tree growing, kaya ngayon mga buildings at bahay na yung tumubo. At ito, makikita mo dito yung bridge na connecting Metro Cebu at Cordova. At ito yung SMC side. Pwede kang mag-tumbling dyan ngayon dahil walang mga customers masyado. Tuwan mo muna ko ng Ocean Park. Adik na siya kita. Yung Ocean Park din, malapit lang sa SMC side. Kaya pag pumunta kayo doon, pasyal-pasyal, gusto nyo makita yung ilalim sa karagatan, meron doon. Pero kung gusto nyo dagat, meron din dito, kanan ko. Mag-dive kayo dyan kung gusto nyo. Trip lang, di ba? Shallow lang, water. Shallow daw. Ano yung shallow? Ano yung shallow sa Bisaya? Pero na ito, malapawan ka. Yung mag-dive ka, hindi mo alam, may ano pala dun sa ilalim. May bato. Yun yung ongoing projects ni Digong, ni Father Digong, ni Presidente Digong, na nagkaroon ng aberyato dahil sa COVID, sa pandemya. Pero okay na rin, patuloy yung gawain. Still going to change. Even they still have this pandemic. Pag sa Sinulog din last year, o sa mga Sinulog pang darating, pag galing ka south, dito yung bagsakan ng mga pasahero from the south. Hindi makapapasok ng bus terminal, south bus terminal. So ito yung mga project ni Tigo. Hopefully dadaan tayo dyan. Late this year, that's what they said. Maybe this year. Yep. Basta this. Pag next year, this naman yun, di ba? So maybe this next year. This next year. Okay, ngayon, walang traffic. Hooray! Maaliwalas ang kamunduhan ng Cebu ngayon. Nusuway po niya fluvial pa rin, eh. Sa man, wala man ron. Next year. Fluvial na ating. This next year. Yeah. Sige, tulong tas bridge. At papunta tayo ng first sa tunnel ng Cebu. Sa imabaw dyan, yun yung Plaza Independencia. At on my left, yun yung dineclare nilang yun Malacanang Palace ng Cebu. So ito na, made by the Japan Cooperation Project. 2010 pala to. First tunnel ng Cebu.
Bakit natahimik ang mga kamunduhan? Halos kagit-gitan. Hilo mga kaderoy. Gagags. Ikutom kaderoy. Alright, yun. Tapos doon, sa ibabaw doon, nandun yung Fort San Pedro. Tapos nandun yung Pier Uno. Daungan ng mga barko, syempre naman pili. Tanong building ito. Basta papunta tayo o papasok tayo ng Mandawi City. Yun lang yun. Pangalawang beses ko pang pumasok ng Cebu. Naman dito. Ito karaan nga building ba mo ito gideclare na Malacanang Palace sa Cebu pero murag Katulong ako sa doon sa Plaza Independencia. ipasad mo ramag napasagda na po to. Yes, ipasagda na po. Pag after ni Gloria, wa man gipadayon ni Noy. Yep, wala. Tapos wala po kitagad sigurong digong. Gihimo na lang tatong kuan sa kana museum ba. Manulod po niya ta siguro na Santo Niño Museum te. Naram na Basilica. Talos wood. Ha? Santo Niño nga museum. O ka ng mga kuan ba? Talos sa Basilica. Naara ko no dayon kung kauban. Unya, kana pong sabi rin sa regla ba, pwede man kuno ka mo donate dag alahas te. Akong kauban ni donate siyang 18k. Ako wadyo ka. Kuan na ako itas. Asa mo na pwede ka mo kata. Uy, mamata. Simula pwede mo may sakong dito sa iyang kuan. Di ba lista ko no aron makuan gid. Oo. Pero mga kuan na nila. Sa mga account ting Kada kuan sa pare may inventory. pa sa inventory dahil galing tayo ng South Reclamation Project. Nandito naman tayo ngayon sa North Reclamation Project. Ganon pa rin. May mga buildings pa rin na tinatayo. Nagsulputan ng mga building sa Cebu bigla. Ano to? Pila ka years? Mga since 2000, year 2000, di ba? Naggawas din ng projects na rin. Sinimulan niya ng IT Park. Yes. Tapos yun na, tuloy-tuloy na yung mga projects. Kaning Radisson, nag-function na yun na siya 100%. Oh. Lukay naman good. Nagtukog wala yun na siya kay dilalisan din eh, nga nipis lang siya. Mo nang wala dayon basta-basta ma-open. Silang ni Red Hat nag-stay. Kaya sila rin. Every weekend, one happy sila nila every weekend. Di man sila ato. Ato dito. Toledo. Paso dito. Toledo's like weekdays. Wala din sila dito sa Marco Polo nga mas pabor man to nila. Wala. Kung ato agi sa upper kuan po, kung agi sa Manunggal ba? Lagi, wala sa agi dito. Tingali. But anyway, every weekend, anak sila diyan stay. Mano nakasuot ko diyan. Wow. Walang neon. Yayaman. Kung walang neon kung function na siya. Dilalisan man na kay kusog ang hangin din ba kay nag-atubang sa kuan. Kadagatan. Sa dagat kusog niya nipis sa daw ang building. Unang sauna wala ma-open. Kuno lang ha. Diya may tao naman tayo. Oh, lain sa itong nahulog. Before ana. Aw. Di, mo ginamur. Kanang pagkahuman na lang gyud ana niya ba? Wala. Girestorya raman to. Pro engineers man tong gastorya. Yan yung Sugbotel. Yan yung Radisson Hotel at since nasa harap tayo ng Radisson, yung left yan, nandyan yung SM City naman, Mabolo. Yun yung first SM City ng Cebu. Ha? Matangas day ko. Kay? Sa TV. Aw karon ka mohapit? Oo, ang gabian ako. Asa? Gabian ako. Matangas day ko. Mag left turn ka? Yes. Kaya kuha na adire sa Kanarabag SM pagsuod na sa akong balik nasaag ko kinausap ko. Wait. Oops, biglang napaiba yung landas natin dahil kami ay may hahapitin. Stop over muna kami ng Cebu.
Papunta kasi kami ng Danang para mamalengke. Ayaw ko rin yan. Kaya yung area nito talaga normal na to, traffic. Before hindi. Ngayon lang to. Ganyan naman talaga. Pag dumami yung pabrika, yung mga gusali, pati yung transportasyon, dadami. Okay, traffic still. Kaya hanggang dito na lang muna tayo. God bless everyone. Thank you.